Alaga pa naman sa lalim doon. Inipat na yun. Sa sentro na sila. Ada 75 lah. Ay, marami mag-order niya. Awa, 75. Ini pas may buwa 50 lang. Yan, 75 lang yan. Pasunod na lang, nalagyan na lang. Yan, ilan pa? Alin sa'yo ba? Yan, ito ba siya? Magkano yung ganyan? 150 lang ba? Ay, ito. 75 isa. Ano ba maganda siya? Malaki pa. Yan o. Yun na yung buong pamilya mo. Makakain. Hindi ka nalugi tayo. Mamaya wala na to. Bilis sa Augusto. Ba to? Kala ko kanila. Ano po ba hotdog?
Anim. Wala. Wala ba itong dinopi ang kahit? Ha? Ito dinopi. Big hanap, hanap. $170 po.
Tatlo neto, tsaka isa na. Tapos may steak. Mayroon ka na sa yes ka na? Ha? May ka-group ka na yes? Wala pa ikaw. Wala pa. Ay, nalang nila yan. Sige na. Ay, di wala na yan. Sino ka lumabas sa'yo? Sino ka mo sa'yo? Saboy. Ha? Iba. Pasok. Pasok. Meron na pa. Meron pa. Pasok. Dala mo. May matamis ka. Ilan kasi dito kuya? Tatlo bet. Tatlo bet. Tatlo bente. Magkano yung ganito kuya? Ay, magkano? Wala maras. Calamares po kayo. 45. Isa? 85. Pinsin ko sa calamares. Pero sila mo ito na.